Magayon ako aday. Bakap lang madi. Sarungal daw di diyo sa city ay Tabaco City. Aw mauna ko pala madi kang nag-apply ako nagdiyo. Inako na akong janitress. Aw si dupig para si irip kang estudyanteng iniyo. Aw napag-araman niya kayo niya na sila sa Sperano kang Kobo sa city ay. Aw sus Mario, Sep di ba sila talaga mga magayon? Choice lang madi. Aw to nagsirip na naman. Aw pero bako may pala na ako pigsirip ka iyan. Aw napag-araman ko niya pala na aldaw gigibuhon ang sa Indian Research Title Defense. Basta yun ito. Nag-research sinda. Ang palagaro dahil nagkaturunawan ng mga akin na iniyo. O yan ba kumanan estudyante? Advisor ninda yan. Kinulang lang talaga sa high choice lang madam. O biyo na baga ni madam ikaw Rosol pa inutan. Takas bago sige sa nasa rep. Hani man na nasa dyan ang mga magagayon na tetser. Kansesity ay. Siyempre kay buhanin na suporta ng mga estudyante iniyo. Para daday kurabo. Pa ako masalang di na kasimbag nagkasurupog ng nagtatakulo na audience. O pero mas paray na daday. Preparado na lamang sila pa nag-college sa panag-college sinda. O masalong da kula audience. O ni mas Ma'am Hazel, iwi ng chairman of the panel. In short, gigisaon lamang ini mga estudyante iniyo. Okay. Tell me about your research. We choose this study because of the possible benefits we can gain from the students and students can gain Sa respondent. Una, iling unaan sa maganda kurabon. Una tapos sa inot na first batch. Ang maurag na may libreng pa-snack. Pasado na ito. Cheers lang, B. Ang tawa pag demo ko entry dyan sa research na yan. Nakaburaot magakaw. Sana maurag talaga pag barag-barag ka, di. Nakalibre si Madi. Unya niyam na nagprepara na pagkasusunod na grupo. Nagsurusiri-rip na naman maga. Aw, wala ko lang talagang kooperasyon mo kung ika ang lagakapot ka Manila paper. Aw, lalo na kung ika pa ang magdukot. Grabe na talagang effort mo. Aw, cute naman si ma'am. Aw, pang senior high lang talagang height ni ma'am, pero ako man ang senior high. Budak daraga pa ini si ma'am, available. O pwede hun pa humabol sa Pebrero 14. And our research topic is all about disadvantages of using Facebook among grade 12 TBL and GAD students. Oh, huli na pala ang hudya na last batch. Oh, sinundo na ni ma'am taday na lamang magsuro-siri-iri. Unahiling muna, antara ko lang pa talaga mga estudyante kay madam. Naramdaman ko lang mga nagtisis mga kami. Oh, pulis ni. Gura bago mapapaudo ka na mapapaihi. Grabing nervyos. Oh, grabing kurap taday mo. Aram kong sala sa mga giniribo mo. Tapos paulit na naman sa imo. Oh, pulis na magpagaling ng research na niyo. Oh, pero kayo po, anagay talaga pasaro na day. Taday kami makakagraduar. Day ka makakatuntong sa college. Day ka makakatrabaho. Oh, madi for the effort ang PowerPoint presentation. Sana all. Oo, di man sir mo sirip na kasi naman ka-intra. Oo, napagal na ako, B. Magmiron duman, kaya hindi naman ako sasakuyang computer. Pragi mo an, ang janitress di may sa daring computer. Oo, shout out pa lang duman sa samuyang kako, trainee na si Ma'am Fatima sa libreng pa Jollibee. Sana all, B, Jollibee. Oo, mauraw talaga pag may nagdadalaw sa eskwela na di may pa Jollibee. Kaya kung madalaw ka, alam na this. Thank you, Ate Ma'am Pat. Thank you, Ma'am Pat. Oo, di man nakatrabaho ko. Kulang na sana mag-apply digdi sa Jollibee. Ang maraming paglinig ni madam. O kulang na sana maghuhugas siya naman sa kusina kang Jollibee. Sana all madam may guson. For the cleanliness siya, B. Pagkatapos ng naglinig ni madam, nagluwas sa kabi. Pabalik pa kami naman sa eskwelahan taigwa na maganda ang meeting. Ang malumulo mo na naman ang panahon na day. Di, paminauran. Mga madibo na pa di yung masaratabi. Sumasa na naman. Thank you for watching.